Son correct pwede sabat ka mga. Kasi ka nalakat lang mama sa pinawawali ka manala, active member ka manala, active member ka manala, hindi na pawali. Rahot, iray mag-pray. Iray mawali ang active member o paano yata. Sangsang na, sangkan pa rin makasampiya. Kaya din pilata, kasampitan na bang kasarawin ng January. Kaya pa na marangi dami, pwede na pawalikan, pasampiyan ng lipan. Uyo ko puro, pagpagtapang at kasarawi, pasampiyan kasarawi o tama paano yawon mo, kasarawi panon sa pali sa magkano. Kailangan, pwede lang na po magkain kasarawi alaga aramas tata. Kasutagan mo yawon. Imakarata, nagkagat ka po yung napapali, active member, pre-active member, and pilata, iray labalaba ka. But translation and meaning. Human pasampiyan organization, kaputang kaniyat translation. Kamag tayo yan, kamanalada, aramasaman mo din ang tatapir. Sabi translation. Arima, iman kailan mo akin na. Iyo ko puro na mo ipamasa. Tatatra. Manaman active member katkayang po na napapagay rao. Katakata, uyata samparo sa weekend answer. Kaya naman kasama yung transition. Iman, pagmangkit. Yes, mamia, aramas mapilkasan. May mangin. Ay so maususan, kamanaman restructure, o ano sa ban. Aramas naman nawa. Uli, atli. Amot man kayo mo. Aray, pwede ko ya wala. Karas ko ko pwede ka lang man. Naso, uya man tata. Ibong ka man na. Iman na isasal ng rata. Aray, palilang din aramas. Iwawakin na pegasan. Irayan ko na napawali. May kubrayo. So, tuwa naman. Ay makarataban miya transition kami. O, tatapa, sobra ba ano tawasa? Pwede. Bill, workshop and pinkan ka na ng organization. Ano yan? Dagan ka panam sa klar. Totoo, panguyaw ko lang. So, nagaglag sa pwede. Kita na pwede na, pero karata sa wawalaw. Arima karata, kagbambasa, uyang kupurkan ng mag-uwi pa wata tama, pwede na napapalita ko yung pagkasa sa mga. Di magkabangat lang lang. O kasantikan pangkat kapali kasarawin ng Ay magmamag